welcome sa among third nga mukbang challenge video. So by the way guys, for today's video it's gonna be pizza mukbang challenge. So before we mag-start, pailailali ko daan kay ba ko na nakaibawan mo na our past vlog. So again, this is Coco JR and this is Rain. So welcome to Coco and Rain Channel Vlog. Vlogs. Alright, so guys, by the way, pasensya kayo, gipaningot ko tungod kay ganina, na-discuss siya ni Tabo sa duha na mukha ko, nayabo siya guys, so nanglimpyo pa ko, paningot good si Coco ninyo, but okay lang guys, kay guwapo gyapon, di ba? So, by the way guys, for today's vlog is pizza mukbang challenge. So, we still have a twist. So, si Rain ang mo sulti unsa ang twist. Kani siya nga twist guys is level 3. So Rain, can you tell us please? We're gonna be blindfolded. Blindfolded using? A mask. Okay. Since kan guys, pandemic guys, uso kayo mga tao mag-mask o mag-face shield. So, if sa last na mga video, nag-face shield me. So for today guys, mag-mask na po me. But di na mo ibutang sa baba, but sa among mga Eyes. mata. Alright, so aside na guys, na ami gibuhat nga challenge, second challenge guys. Kung ano siya, different kinds of different flavors sa pizza guys. Naa siya'y pepperoni, yes, ham and cheese. Then tuna garlic pizza o nasad may garden I forgot the name but garden pizza something, garden veggies pizza. Okay, so guys, naay upat ka buhok dinhi nga super hot and spicy guys. Upat ka buhok. So mag-blindfold me if na makakuha ni so siya makakaon sa pinakahalang. So guys, di mi ginahan nga ma-fail gyapon mo sa among twist. So mag-add gyapon mi. Actually guys, nana siya kanang hot and spicy sauce. But still butangan gyapon namo para 3 times gyud guys. As ni promise ko ninyo nga 3 times ni ang among level count. So kun ana to rin abli na usa. Nana siya hot and spicy guys, punaan na mo ikaduha o ikatulo. Alright, so rin kanilang upat ha. So naay upat po tabok guys. Yaya please, Yaya. Oy naali atong Yaya ron. So mo ni siya mo assist na to. So guys, naay upat ka buhok pizza dinhi nga halang kayo, napoy upat ka pizza nga plain. Wala siya kan. So lucky kayo si kani sir Rain, mahadlok ni siya spicy guys. So siya mga kuha ni, di malas kayo guys. Aside sa nabuak nga botelya, makakaon po siya halang. So man, ginahan mo ka halang. Okay, pakanon ta mong samyang. Sunod na na. Okay, so 3 times ni nga level ha. So Rain, sa mag-start na ta. Can you call Yaya para sa itong blindfold? Yaya. Yaya please. Blindfold. Kani mong blindfold guys, wa may kapay nga blindfold. So kanila mo mask. Pero guys, ay mo kabalaka mga bago ni. Wa di gigamit. Ay simuton sa mga babaen kinay nako gigamit usa ani. Humot, imana. Baho ako. Ay di nagdigabali kani ang humot. Kani ang baho pagkuan murag bagong mata. Sige ako ani guys. So ibutang mo sa mata. Unya Yaya mamalihog mi sa Uy, by the way, Yaya, the picture of us. Okay, so by the way guys, malihog mi Yaya sa Rain. Kita ka na ko? No. Diyo kita ni mo. Lain sa kayo, blindfold ka. Yaya, malihog mi sa coke, Yaya. Ibutan na sa mong kamot, basig mayabon na po ni. Ikaduha na ni. Okay. Yaya, thank you so much. Thank you. Naatay soft drinks din ni Rain. Can you... soft drinks rin, basta mayabo rin ha. Okay guys, so di na nato dugayin pa, mag-start na mi sa among pizza mukbang challenge with with 3 times hot and spicy. Okay, so let's start now. Radio kita ba? So guys, by the way, ako hungitan sa Rain, diniya po kong hungitan. Dapat ang among twist ani guys is Start now. wait sa ang among twist ani guys is dili pwede nga paakon, dapat ihamong jud so ang usa ka pizza, okay? So let's go. Kakuha na ko. Ayun, nga. Nga, pagdali. Ako, mura nga po. Nga. Dali ba?
Asin ba nini mo? Ha? Hoy, huda! Hudag ka, tikasan ka, ha? Hudag ka, ano? Ako na po. Awan ako, ay, kamot ni mo. Sige na, pagdali. Gutom na kayo ko ba? O ko'y panihapon. Oh. Ay! Baso yung hawa. Feel ako, nakaon ako ang night salt na halang. But yummy siya. Go, heaven da. Okay? Okay, first niya. So, natay 8 pieces pizza. So, natay 4 rounds. Okay? Okay, second round. Okay, finish that. Lami siya guys, nakaon ako, pepperoni ito, huwag ako masayo. Pasensya guys, hindi may kita agad. Okay, second na niya. Second round. Uy, pag sure diya, basta nga makuha ni mo ang box. Hindi pakaon ako. Pizza yun ha, pizza in town na yun. Ayan ang box. Halang gid siya guys. Second round. Ano na? Okay? No, wait. Faster, make it fast. Okay, so ready na ko guys. Nahuman na ako ang akuan. Kaya ang amo mo gudani guys, ang twist na mo ani is tulo ka buok. Mag-blindfold me. Second is butangan og tulo ka hot and spicy nga sauce. Ang ikatulong nga twist guys is amo yung hotdog og kaon ng pizza, di pwede ang bite-bite lang. Okay, let's go. Second round. So, kuha na ka? Kuha na ka? Oh! Apilang, kamot! Abi nga! Nga, pagdali! Wait. Sabit! Nag-wait ka! Nga! Bakba yung bin! Nga! Kauna na. Guys! Di ko kita ha, pero kamoy makasulti. Nangilad sa inyo ko ha. Basta ako guys, kaon din ako. Bitaw guys, igutom ko. So, kuha nga namang usa guys. Pwede ikaduha na lang. Ha? Yummy. I can't. Ina mo cook niya. Ang nakaon ko guys, pin ako pepperoni and tuna garlic. Dami. The best. Albertos. Basin pa di ay. Albertos, pwede ka mo PM sa akong Facebook account, Alfonso Lucas. So Rain, go na to, third round. Dami, busugan ako ba? Okay, third round na ta. No, wait. Okay. So magkuha mo pizza guys. This will be the last one guys. Last round na ni. Hope makaya na mo. Kay pag last nga mukbang is napildi mi. Pag first mukbang is daog mi. Pag second mukbang is pildi mi. So 1-on-1 na ang standing na mo. Hopefully makadaog mi ano yun. Rain, go na. Last na ni last. Okay guys. Wait lang. Pasensya, Almost done. hindi kita. Ino mo cook. Okay, so third round na niya. Third and final round. Okay, go. Okay, una. Uy, magdali di ba? Man. Ay, ako nang aping. Animulis.
Mm. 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 Boss, ano ba? Nga. Nga. Oh, ang saya ng pagkaon. Guys, lamig na. Okay, so pwede na matantangon mo blindfold since man ang third round. Kumusta itong manang? Okay. Inom sa diyaw. Ano na ko? So guys, by the way, di na mo dugayon pa. Thank you so much for watching our pizza mukbang challenge. This is not the ordinary mukbang guys nga makita ninyo nga dili ni ordinary nga mukbang guys nga makita ninyo nga makita niyo guys nga kaon lang amo is with a twist good. So sa sunod na mga vlog guys, level 4 na ta, level 4 since man ang level 3, level 4 na ta challenge. So guys, by the way, before anything else, ako lang shout out ang akong Hosenian friend, si Mario Morelio Cabido. Thank you so much for subscribing. So, naapo i-shout out si Rain. Rain, before na mo iyan ang video, thank you so much sa mga nag-subscribe na mo. I hope guys, di mo kapuyo subscribe, di po may kapuyo ni Rain mag-imog video. Rain, shout outs to? Claude Lawrence Carpio. Ayaw, paubos. Dimikita mo na. Shout out to? Claude Lawrence Carpio. Okay. So again guys, thank you so much for watching guys. I hope you enjoy guys. So just comment down below if unsa ang mga videos nga gusto niyo pabuhat, amo lang buhaton. Don't worry guys, still with a twist. So ato na. Goodbye na nila. Bye! Don't forget to like, share, and subscribe! Bye!